Okay. Nangamot. Hello, good afternoon. Happy afternoon po sa inyong mga mabilidad. Nag-abang ba kayo? 3 na. Yes, sabi ko 3 to 4, 3-1. 3-1 na pala. Nagsata pa kasi ako nito. Tsaka, nagpa-connect pa kami sa Wi-Fi. Wi-Fi na kapitbahay. Ayan, shoutout kay sino nag-connect ng Wi-Fi? Kasi nag-change password. Ha? Ay, kay Ate Minya. Shoutout kay Ramilin Kalayag. Yan, nakikiconnect lang po kami sa kapitbahay ng Wi-Fi. Wala kaming sariling Wi-Fi. Ayan, totoo yan. Tapos, ayan na. Hello, good afternoon. Welcome po dito sa atin live. Nilipat ko yung ilaw kasi diba nakaraan dito lagi. Tapos para may shadow. Tinry ko dyan sa harap para mas yung liwanag niya. Hello po, welcome po lahat. May tayo ngayon. May spin the wheel. Tama ba yun na? Ang kausap ko na sa baba. Ayan. Yes. At para makasali pala kayo, para makasali sa ating live. Yan. Shoutout sa mga bagong dating. Meron ba? Oy, meron isa. Meron dating. Bagong dating, meron na po akong isa. Isang million. Sorry Naligo pa kasi ako. Pero okay lang. Ayan. Fresh present tayo ngayon kasi gusto ko, may ba naman. Ayan. Para makasali. Ay, salamat sa patamsak. Sino kaya yun? Ayan. Wait lang na, parang anong app mo? Manghiram ako ng tablet. Tablet ni Yorme yun. Ng mga batang Manileño pala. Kasi nga, yung cellphone ko, cellphone ko, full memory na siya. Bali, ang mangyayari, hiram lang ako ng tablet ng anak. Hello, Dan, ay, Dam daw. Hello. First comment si Nard. Hi, Nard. Ayan. Hindi ko kami. Dali, hintayin kita. Post. Ayan Yan. Ito na po pala. Dinaload na ng anak ko. Magpa-present lang kayo para masama ko kayo sa masasama ko yung pangalan nyo sa spin the wheel. Spin the wheel. Okay. Siguro mga ilan ba kaya? Ilan ba abot nito? Kahit ilan ba kaya? Pwede natin magtagtag ng colors. Ayan. Hi, Noreen. Sali ako na. Ayan. Mag-present lang kayo. Ay, sabagay kahit hindi. Pero okay na yan. Basta mag-comment kayo, lilista ko. Ayan. Miss B. Guerrero, Noreen Harabelo. Wait lang. Sulat. Diretso ko na ba? Lagay ko. Ako na maglalagay na. Bakit? Ako na. Kasi hindi ko pala alam. Hindi ka lang. Okay na. Hindi, kukopyahin ko lang naman. Kukopyahin ko lang. Siguro ilang minutes ba? Basta, ayan, present daw si Nard. Ayan. Umpisahan ko sa kay Nard. Nard. Name lang first name lang ilalagay ko. Para mabilis. Bernard Pagaduan. Ba't ba Nard nilagay ko? Bernard na lang kaya. Bernard. Pahiram ako Yorme ng tablet. Tablet ng anak ko to. Tablet. Mag-e-echo yung sound. Bernard, ayan. Nalista na kita, Bernard. Si Nard yan. Nard. Noreen, ayan. Ano to, Nak? Diretso lang? Hindi ko pa kasi ito na-try. Saan to type? Ito. Ito yung edit. Ito. Doon maglalagay sa slides. Ignorante. First time ko gagamit nito basta yun na. Ignorante. Pero na-try ito ng anak ko kanina. Ayan. Bernard nga muna unahin ko. Bernard. Ba't kailangan pa ng iba-ibang?
kulay parang. Ayan, iba-iba daw kulay. Kita ba? Sabi Parang kasi Mari. pwede na yun. Kahit ano na lang. Di ba may nakalagay naman na? Hello, Bernard, Nurin. Ay, ba't ka Nuri lang nalagay? Abo ng mata na. Nurin. Miss B. Nangopia po. Yan. Ilan kaya malalagay ko dito ngayon? Pwede tayo magdagdag ng colors para ano. Hindi na, kahit wala ng kulay, basta pangalan naman importante. Okay. Bernard, Noreen, Miss. AM animation. May AM animation. Dalawa ka. Bubuking kita. AM animation. Siya yun. Ma, sa public. Okay. Ayan, nalista ko na ha. Noreen, ayan, ilan na? Apat na po. Si Bernard, si Noreen, si Miss B, Ako. Bernard, AM Ako. animation. Ayan. Nakapula ka din ha. Nakapula din. Hinaan mo yan. Naririnig mo naman yung sounds. Nanonood siya. Yan. Maghihintay-hintay lang tayo para siguro mga 15 ba? Wait lang. Ay, teka lang. Check ko nga pala. I'm here daw. Thank you. Ngayon lang daw nag-notif. Okay lang yan. Kasi pag alam niyo naman na, di ba, may schedule. Kaya nga sabi ko, gusto ko yung schedule ko. Laging 3 to 4 para kahit hindi mag-notif. Kumbaga, aabangan nyo na lang. Diba? Para maiba lang. Ayan. Check ko nga pala. Ma, sino yung pang-apat? Si EM Animation. Si Hello. Miss Lady ka. Miss B. Paano makasali? Miss B. Downtown. Napag- Sino? Miss B. Kasali na siya. Basta manood lang kayo, kasali na kayo. Yun lang. Sabi mo please. Sabi ko, mag-present o kahit anong i-comment nila. Yan. Okay na yan. Kahit comment, kahit ano. Basta pag nakita ko po pangalan nyo dyan, matik, kasali na po kayo. Yan. At share nyo. Ay, tama ba? Kalat nyo na lang din tong video. Kalat. Yan. Saan na post mo kami din? Pwede nyo pamalit. Pagkalat nyo yung video natin, ayan. Malay niyo, pamilya niyo manalo. Oo, malay nyo nga. Naku, kawawa naman yung Gcash ko. Sana pala naman. Sabi ko, hello. Welcome po dito sa ating live. Magkaano lang tayo para maiba lang. Kasi di ba nakaraan, nagpapahula ako. Sasali din pala to. O, yan, may co-host ako ngayon. Same Masol. Ayan, nahilig yan sumali. Para lang terno kami. Wala pang ligo yan. Para terno kami. Sabi niyo, Nag-red din siya. Sabi ko, maligo na siya eh. Sabi ko, pagtapos ko, maligo na siya. Eh, kaso try na pala. Hello? Kaya nakisabay. Ayan, nakasabay siya. Nag-red na lang siya para matchy-matchy kami. Tapos yung isa kong anak, shoutout sa isa kong anak, siya po yung yaya ngayon. Yaya ng dalawa kong bunso. Ayan. Invite niyo na mga friend nyo para kasali din. Tapos, pag nanalo yung kaibigan niyo, mangingi kayo. Mali mo balatuan kayo pag na... Ay, hindi, 20 lang naman kasi yun. Mag-aatid pa sila. 6 pambiling candy. Wala lang naman. Kasi mag-present lang naman sila. Oh. Or magko-comment lang sila. Yun na, kasali na sila. Congratulations nga ulit pala kay Ma'am Nurin Arabelo kahapon. Ay, siya ba yun? Ay, tama, siya nga. Pakyaw niya yung, hindi, dito hindi na pwedeng maulit kasi raffle naman to. Bali, pag nabunot na, hindi na siya. Tatanggalin na. Siyempre. Maghihintay lang tayo ng ibang kasasali. Siguro pag mga 20. Kasi ano ba yun? Dalawa yung nabigay niya. Nakala ko.
Oo, tag-isa sila. Kaya swerte din ng anak ko. Tag-isa silang tablet. Kasi kung napansin niyo, may blinag ako dyan na about sa tablet. Kaso, di ba dapat sa mas bata na anak, sa mas batang estudyante, tama ba? Yan, dapat siya lang talaga may tablet. Tapos sakto, nung sa anak ko, sa school nila, shout out kay Sir Roland de la Cruz, napakabait ng principal nila. Kasi, sabi, meron mga hindi nag-claim ng tablet. Siguro may pera naman sila or may iba naman silang gadget na pwedeng gamitin. Yung iba hindi na nag-claim. Kumbaga, kasama sila sa lista, pero hindi nila kinuha yung tablet. So, siguro mula 7, grade Mama, 7 hanggang Di ba 10. gusto nyo hindi ganito? Gusto nyo ba? Ay na yan, nagkukwento ako dito, nakikisig. sorry. Bali, yun nga, may 200 tablets na hindi kinuha. So, syempre gusto niya may pamigay sa mga estudyante. Kaya sabi, ibibigay niya sa mga bata na mayroong 4 na magkakapatid. Oh, wow! Qualified yung anak ko kasi 4 silang magkakapatid. So, yun na, kinat na. Tapos, advisor, lahat naman ng advisor, ay sa GC ng mga bata, sinabi, ayun, baro, sa GC na, anong gulo dyan? Sa GC ng anak ko, sinabi ng teacher na kung sino daw yung gusto pang magkaroon ng tablet, ayan. So, syempre, nung nalaman ko na pwede, pang gulo ka talaga. Ba't nalagay mo dyan? Ba't mo yun? Hindi, nadikit yan. Buro mo nga yan. Palitan mo pangalan. Kasi nadikit lang. Ayan. Back sa kwento ko. Ito kasi pang gulo. Sabi ko, yun nga, yung anak ko, tinanong ng teacher nila, ang gara, magkwento na. Tinanong ng teacher nila, ayan, tamsak daw. Salika. Ayan ako, Yuriko, Abigail. Ay, meron na pala ng mga kasali na. Abigail, i-type mo lang Abigail. Kopyahin mo lang yun, Tapos, Yuriko, ayan. Balik sa kwento ko, nasabi nga ni teacher na sino pa daw gusto mag-avail. Eh, nalaman ng anak ko na pwede pa pala. Tapos sabi yung may mga magkakapatid na 5 na 4 to 5 na magkakapatid. Kaya nasali yung anak ko. Kumbaga na-qualify siya sa mga nakasali na po kayo. Nakasali. Ayan. Philip TV, hello po. Hello. Ayan. Dikitan natin yung si Sir Philip. Sir Philip TV, salamat. Sali kayo, mahirap po. Si Philip TV. TV, oo. Ayan. Sali ko mga ka-YouTube natin yan. Sammer. Magpaparapol lang tayo. 5 lang naman, 5-20 lang. Presyo 1. Presyo ng Divisoria, 10, 20. Oo, yun yung presyo ng Divisoria lang tayo. Presyong tawag dito, premium. Premium Divisoria. Premium to. Premium pang mahirap, 20-20. Ayan. Hello, host daw. Hello, Yoriko. Si Ate Gina, wala pa. Sabi niya sali siya. tamag dito. Siyempre, hindi naman pupunta dito. Manonood lang. Si Nelgin. Shout out sa Nelgin. Vlog. Million vlog. May vlog pa ba yun? Ayan, pito na sila. Welcome, welcome. Nagdadagdag lang po tayo ng pangalan. Ilan na yung pangalan doon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan na ba? Pag umabot tayo ng 20, spin na tayo Ito, ma. para mabilis. Ayesha Wait lang. Kerbre, sabay. Ayesha Sabihin na ko lang. nga kay ate mo. Alin Ayesha? Nakalaw. Invite kami ni Bernard Pagaduan. Ayan, invite siya niya. Ayan, invite naman. I-invite. Thank you. Shout out kay Ma'am Ayesha Servisa. Nabubulang ako. Bali, 8 na. Ayan, 8 na sila. Salamat sa pagdalaw. Abigail, ayan. Si Dilawan, oo. Yan, si Dilawan nga yan. Si Nord, Dilawan. Nord, pwede ko ba malaman bakit Dilawan? Napansin ko lang, alam ko si Dilawan yan. Sa GC, diba? Dilawan. Tapos alam ko yung profile niya, nakadilaw sila pareho.
Favorite color ba? Oh, yes, kasali. Kasali ka na. Lahat ng mga sasali. Ay, lahat ng, ayan, nanonood, kasali. Pero syempre, kailangan nakaano din kayo. Nakadikit na din kayo. Anong dikit na? Basta yun na yun. Sabi ko, kasi na lang sa Gcash ko. Bakit title niyo, Bernard? Dita. Mali nga. Di pala yung title. Akala ko doon magta-type ng pangalan. Title yun ang Mabilidad pinag-upin, support. kaya Oo wala nga. na din. Halatang hindi ako ang nag-try kanina. Ano Di yung ba? title ko? Mas may alam pa nga yung anak ko. Ang title. Title. No win. Mabilidad supporters. Mabilidad supporters. Ayan, may bago. Tamsak daw dikit. Ayan. Salamat sa mga patamsak. O, tamsak nyo lang dikit kasi kalat nyo na din to. Ano ko lang po, lalagyan ko po ba to ng plain lang, walang Paano? panggulo? Ano? Plain lang, walang name. Hindi pwede. Lahat may pangalan. Hindi, yung may kasal sila pero lalagyan kong isang slice Ay, hindi. Wala. Bawal yun. Para Parang lahat ng matututukan. Sige. Panonsyo. Ayan. Type mo Tamsak, panonsyo. Panonsyo, Mary Ann. Hello. Salamat. Ay, ang dami invite ni Ma'am Nord. Salamat sa mga pag-invita. Basta, si Bernard Layaki kasi Bernard nalito. Dati nalito din ako. Pero alam ko yung asawa yan, yung babae ang gumagamit. Panonsyo. Hello po. Shout out Panonsyo, Mary Ann. Kay Ma'am Bernard. Kaya tuloy ako nalilito. Sir Bernard na lang. Sir Bernard. Kasi parang pangalan. Ma'am Ayesha Cerveza. Gilbury. Name naman. Mga Si 20. Biram, ma'am. Si Biram. Ha? Ayan, si Biram. Tamsak dan. Invite na naman po ni Si Biram. Bernard. Shout out co-host. Ayan. Pa-shout out daw. Shout out pala sa'yo. Shout out sa'yo, Panonsyo. Mary. Panonsyo, Mary Ann. Ayan. May kachat ako. Dun, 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 dun. Naghihintay ako. Hello, hello, hello. Salamat sa pamamasyal dito sa ating bahay. Panonsyo, Mary Ann, Abigail, Ma'am Dan. Abigail. Si Danma. Dan Painting. Babasahin ko tong Sino Marivic. si Danma? Ay, Marivic pala yun. Si Biram. Ay, Sino si si Dan? Chef. Si Chef. Sino si Dan? Si Chef Dan. Dikitan natin si Chef Dan. Kaya pala Hello, parang Mars. Oo. alam ko yung Dan 29 TV. Nakaraan Dan Masete yan. Dan 28. Ayan. Dan Painting. Ayan. Si Sir Dan. Si Chef Dan. Galingan magluto si Chef Dan. Padikit ako yan. Didikitan ka. May mga ayan. Ano yung padikit mo? Basta kami. Code naman yan. Oo, basta yun na yun. Ayan, makipagdikita na tayo dyan sa mga kami, dikit na din kami. Wala din kami. Dikit-dikit lang tayo. Supportahan natin yung isa't isa. Makipagdikit. Dikit na din ako dyan. Sa mga gusto magpadikit dyan, Dikit-dikit. pwede nyo i-type. Baka kasi kung sakaling iba yung gamit nilang account. Type nyo lang yung pangalan ng nyo. YouTube channel. Yung Mama, pinaka-main. basahin niya. Ayun. Sabi ganyan. Super piggy niya. Anong cute? Pogi. Pogi daw si Nard. Tawa ng tawa. Bakit kaya natatawa? Pogi yan, pero babae kasi gumagamit. Kaya siguro natawa ako. Super pogi yan. Hello. Good afternoon. Welcome po ulit dito sa ating live. Lang tayo, mag-spin the wheel lang tayo. Hanggang alas 4. Pwede tayo dito magkwento-kwentuhan. May pa-host. Kung may mga pabati kayo, may mga pa-promote kayo. Yan. Tanggalan mo yung sound. Dikit niya ako.
Dikit-dikit tayo. Dikit nyo ko, dikit ko din kayo. O, di ba? Tama yun. Tama ni Saan lakas tama? Ma'am Ate. Lakas tama nun. Oo, kasi sabi, super pogi. Hello po sa inyo. Hello nga pala ulit sa mga taga-Helping Hands. Helping Hands team. Yan, mga taga-Helping Hands naman yan. Tapos, iin lang yung mga taga dyan sa tabi-tabi. Nag-chat din. Yung iba mga busy. Ma'am Basta sa'yo lang, may tama. Ay, sino kaya? Nagbubulahan sila dito, yes. Pwede kayo makipagbulahan dyan sa comment. Kaya babay ko mag-comment. Joke lang. Joke lang. Huwag ka na mag-komento. Oo, syempre may asawa. Nag-aanuhan lang sila. Kasi ang boring daw natin. Okay, joke lang. Ilan na ba yan? Gawin natin 20. Abot pa tayong 20. First, Pwede natin dagdagan. Ay, wait lang, bilang. tanggalan man saan? Magbabasa ka lang naman ng comment eh. 1, 2, Kala ko dala ng lapam. Ayan, shoutout po ulit kay May Mayor. 11 na tayo. Ayan, siyam na lang. Siyam na lang. Kaso, yun lang. Yun lang ang problema ko lang. Hindi, okay lang yan. Nandiyan lang yan sila sa tabi-tabi. Ma'am Loris, ayan, sama na ba yan? Hindi pa. Loris, yan. Sila lang lagi mga pangalan na pinita ko. Pasali daw Nay. Si Nanay. Nay talaga tawag niya. Pwede naman ate lang. Huwag Nanay. Parang pinipagtanda ko ng pag-Nay. Ate Bel, Ate Mabel. Yan. Para masanay ako sa Ate Bel. Ano yun? Ano Mama yung na lang. SW? Mama Bel. Ayan. Kasi sanay lang ako sa tawag na ate. Jan Louie daw. Mama. Ayan. Hello kay Sir Jan Louie. Ano na lang susulto Yes, mo sali dyan? ka dyan. Dyan na Dyan na lang. Okay na yun. Kasi baka may kapangalan pa sa Hello, shoutout sa lahat sa 7,000 viewers ko. 7,000. 7 million viewers. Sorry, lang kami dito. Nag-trip lang kami. Ayan. Gusto lang naman mag-update sa inyo kasi sa totoo lang, 759. Alam ko 716 na ito nakaraan naging 7. Okay lang. Yung problema sa 3/4 na tayo sa yung hinihit natin yung pero okay lang. Mas 764 ka. Ay, nagtagtagan na. Ay, 764. 764 na daw pala tayo. Ayan. Maraming salamat. Kita ba? Hindi, 759 yung basa ko kanina. 764 na pala. Ayan. Kita ba? Dabo? Ano ba to? Oh, basta yun na yun. 764. Okay lang, kahit ilan. Darating tandayan. Mami Bel. Ay, wag naman Mami. Mami naman tuloy. Mami Mabel na lang daw. Parang Mami, pang mayaman daw yun eh. Ako talaga totoo, promise. Ito kwento ko lang. Kapag-visit si Ate Ate. Oo. Si Ma'am Abigail. Sa totoo lang, napaniwala ako ng parents ko. Nung bata ako na kaya ayaw nila magpatawag Mami. Kasi ang paniwala nila, or actually, siguro yun yung ayaw nila magpatawag ng Mami. Sabi ng tatay ko, huwag niyo akong tawagan ng daddy. Kasi wag daw kami magtatawagan ng ganun. Ay, sabihin ko, sila ayaw nila patawag ng daddy or mommy. Kasi nung may narinig ako, sabi ko, bakit sila tawagan nila mommy, daddy? Oo, ganun yung tawagan nila kasi mga mayaman sila. So, parang tumatak sa utak ko na pag mayaman ka, okay lang yung tawagin kang mommy, daddy. Pero parang pag mahirap ka, okay na yung mama. Nanay, mamay. Kami totoo, ang tawag namin sa mama ko, mamay, sa papa ko, papay. Diba? Mamay, papay. Minsan may time na tumatawag din ako ng mama, papa, pero mas lamang talaga mamay, may, pay, parang ganun. Yan. Pero ako, kahit nanay na ako, dito, lalo na sa Manila, okay na yung mama. Mama, papa lang. Yan. Mami, mami, wala na tayo dito. Wala na tayo bigas.
Nihintay ko pa yung tikas ko. Kasi, ay, ayan. Puti na lang. Magkano yung Yan. 500? Ayun, Lifeline. 09. Ano ba? Start na ba natin? Nangangalap pa ako ng pondo. Hindi, pasensya na. Joke lang. Hindi, joke lang. Yan. Shoutout sa ate ko, sa ipag ko, kay ate Maureen. Sabi ko, sendan niya ako sa Mama, Gcash. ang dami na. Sino-sino yung mga pinaglalagay mo dyan? Joke lang. Ni-repeat lang yan ng drama. Pero ganyan lang. Siya yung taga-sulat. Meron akong secretary. Secretary, I love. SW, ano SW? Shower ako. Hello po sa inyong lahat ulit. Andito na naman. Ito na. Sa mga hindi manang tanong. SW. Start watching. Yun na yun. Start watching. Yes, okay. Still Mag-start watching na tayo. kasi, Start ma. mag 30 minutes na tayo. Start na tayo. Mama, hindi start watching. Still watching. Still watching nga pala. Sabi ko start. Ay, kanina pa pala siya nang start. Pag code lang talaga, minsan ang hirap intindihin. Parang yung PNP, sabi nila, Philippine National Police. Tapos pagka nagjo-joke-joke, oy, PNP ako sa'yo. Nakakalito mo. Patay na patay pala yun. Ayan, still Mama, watching pala. nakakalito. Thank you sa panonood. 760, 760, 764. Okay lang yun, huwag nang problemahin yan. Ilan na to? Nak. Rewatch video lang. Paano may malaman kung ilan sila? Bilangin. Wala ba nakalagay kung ilan? Wala. Ba't 7 times nakalagay? Screen time. Wow. Ayan. Check ko lang ha kung nakalista ko na yung pangalan niya. Nalista na pala ng anak ko. Pangalan niya. Sir Bernard. Ma'am Say Noreen. present daw po Say yung mga present. attendance. Attendance lang tayo Attendance. Bernard. Sir Bernard. Ayan. Umpisa kay Sir Bernard. Bernard. Ma'am Noreen. Ma'am Miss B. Miss EM Animation. Abigail. Animation. Yuriko. Sir Yuriko. Philip TV. Dapat yung kay Ayesha. Bernard dilaw kasi siya yung dilawan. Ate Ayesha. Ayesha. Panoncho. Silverang. Silverang. Ayan. Maridikit. Dan TV. Dan 29 Loris. TV, Loris. Ayan. Loris. Tapos Sir Jan. Jan. May bago ba? Panoncho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wait lang, ma. 13. 13 lang ba tayo? Meron pa. Joke lang. Present daw siya. Noreen, ayan. Present sila. Check ko lang ha. Baka kasi may nalaktawan lang. Ayan. Magto 30 minutes na pala, oh. Bulahin na natin to, eh. Bulahin talaga. Rapol-lapol lang tayo ngayon. Sir John, Tor lang daw. Mami Mapelsan. Labo na mata ko, napapansin niya. Umiyak naman ako. 120 na. Nalista na ba? Wait lang. Panoncho, Mary Ann. Meron ng Panoncho. Yan. Prada. Bakit? Nanood ba siya? Ayun o, nakalagay mo. Sasali pa. Ayan, sige. Okay lang. Kasi nila manood kasi may premyo. Tapos sabi, para daw meron din silang 20 pambiling candy. Candy. Ano ba? Pambiling ano? Ano ba mabibili sa candy? Mag-ipon kami pag kami dalawang nanalo. Bibili kami brown. Ay, brownies. Ano yung Mukhang brown. tagpa-40? Kung meron. Ayan, 29, 30. Pag nag-30 minutes, wala na. Wala na ba? Cut off na. Mamaya no. Mamayang 3, ay. Wala si Ma'am Nilji. Mamayang 35. Okay, 5 minutes pa daw. Maghintay pa tayo, baka may ma-invite pa kayo. Baka maswerte yung invite niyo. Sabi ko nga mga kahit talagang 20, ay halagang 20. Sabihin ko na lang kay ano. Wag na.
Ay, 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 ay. Si Mars Gina. Shoutout kay Ate Gina, wala naman siya. Magtatawag pa yun. Ayan, mag-umpisa na tayo pag anong oras na ba? 3:31 na. So, start tayo ng 3:35. Lang. Ano daw? Ha? Yung? Ano yun? Ay, wait lang. Wait lang ha, pasensya na. Oh. Ayan, standby lang kayo dyan. Oo. Okay na yan. Para mamaya. Binigay ko na daw sa shoutout kay Joshua. Oo. So, shoutout kay Joshua. Yan. Binigay ko na daw sa niya. Binigay ko na sa niya. May babayaran kasi siya. Yes. Ayan, may bago ba? Wala naman, no? Titinda. Okay lang yun. Kaya mo na. Tamo, nagpunta ka pa pala doon. Siyempre. Still Sayang the kaya well, yun. love supporters. Tatlo na lang sila. Okay lang. Balik kayo mamaya 3:35. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Puro ka wait lang. Ay, wait lang. Ginawa mo. Ayan. 3:33. Nakakita akong oras na pare-parehas na. Wish, wish, wish. Wish, wish, wish. Wish, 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 wish. Wish, wish. Screenshot. Wish, wish. Ayan. Ayan, ano na sila. Malapit na tayo mag-umpisa. 3:35. Ay, pagka, di ba 30, pag nag-35 minutes na, kasi sabi niya gawin natin 20. Pero kahit hindi, okay lang. 5 lang naman ang Ay, pipiliin na pwede natin. po. Huwag na. Please. Wala na nga. Okay na yan. Kasi maboboring na sila. Kanina pa sila nag-aabang. Kung sa bagay. Tapos panalo ako. Wish mo lang. Mananalo. Ayan. Still watching pa rin si, ano to, si Panoncio. Ay, Mary Ann ba tayo pala sabi ko. Si Ma'am Mary Ann Panoncio. Si Ma'am Ayesha. Ma'am Panoncio ulit. Ayan. Ma'am Abigail. Sir John Louis. Sir Dan 29 TV. Ayan. Birthday niya kasi 29. Ate Mari. Birthday siya ng kapatid ko. SW daw. Sabi ko, start watching, still watching Si pala. Ate Mari. Sama mo na, di ba? Ayun o, SW. SW ka din. Wow, still watching pa rin. Thank you sa SW nyo. Ayan, sino na yung naka-SW dyan? 5 na lang sila ng mga naka-SW. DSWD tuloy. Okay, 33 na. Dali, mag-start na ba tayo? Saan na yun? Hindi, ayun. Ito ba yun? Ay, wait lang. Baka meron dyan. Ano? Baka merong ano. Trip lang kami dito. Nandito kami sa aming Tanggalin niyo yung uwagang. mga tira-tira. Game na po, down. Oo nga, game na nga. Wait lang. Ano Ito ba? yung tanggalin natin yung tira-tira. Basta saktuhin mo lang. Ay, mama, di ba mama, 3-5 pa? Ay, pa nga, ba't napindot mo yung Ay, skin? na-click ko lang. Best pwede ba? Ayan, hello po. Shoutout po ulit kay Yorme. Pahiram lang ng tablet. Pahiram ng tablet ng anak ko kasi para medyo malaki yung screen. Alam mo, ang dami nilalagay ng ilan lang naman to. Severam, hello. Still watching pa rin sila. Baka kasi magkamala kung pindot. Paano ba ito na? I-click mo lang. Ayan. Pag 3:35, ayan, 34 minutes na, pero 3:35 na dito. Parang ano, blurred masyado. Kasi, alisin ko ba yung ilaw? Opo, ma. Ay, hindi, okay lang. Nagmukha din kasi madilim mo eh. Mukha lang madilim, pero ito. Promise. Saan? Nagmukha madilim.
Hindi, mas paliwanag na ngayon. Hindi, nakaraan kasi yung shadow. Start na. Ayan, 34 minutes and 53. Wala nang hahabol Ito na, last na to. Sorry, ayan, siyam na sila. 5 lang po yung pipiliin ko. Tigbi 20 lang 20 lang. 100 lang to. 100 lang yung pang-premium natin. Ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ako pa. Kasali ka na. 14. Ayan. Pwede nyo ba makita yung pangalan? Ako po, pasali daw. Kita ba pangalan? Ayan na, game na daw. Game na! 35 na nga. Ayan. Spin na natin Sino kaya yan? Aray ko. Paano ko ba hawakan to? Sa ganyan. Yay! Para kita nyo ang pangalan. Dan! Sino kaya yan? Uy! Sir Dan TV! Congratulations! Chef! Chef, may 20 ka. 20. Pambili ng magic sarap. Pambili magic sarap, Sir Dan. Magic sarap is first one. Sir Dan, first winner. Sulat ko nga. Sulat pa ba? O save ko na lang. Paano ba to? Oh, hide slice. At tapos, syempre, dahil napili na siya, syempre, bawal na siya manalo, kaya hide slice. Hide slice. Nag-tutorial ba ako? Hindi naman marunong. Congrats! Ayan, say present up. Present pa ba sa sir, pasali? Pasali po, laye. Ano yun? Ayan, 11 na sila. Late. First, Late daw. wala na. Late daw, laye. Sir Dan, ikaw ang first winner natin, Lista mo nga. Hindi, syempre kasali siya. At saka, syempre na-announce ko kaya maritinig niya. So, kanya na lang daw. Wait lang. Lista mo. Dan. Basta ayan. Sir Dan, first winner natin. 5 lang 5 lang sila mananalo. Okay, ayan. Lobot na pala. Again, thank you kay Yorme. Nanghiram lang po ang tablet ng anak ko. Kay Masoy. Salamat. Yay! Second winner! Congrats. Spin the wheel. Sino yan? Chan. Me. Ako. Sino yan? Ako. Ay. Yuriko! Sir Yuriko! Congratulations! Ayan. Di na. Wala ko na. Kita na. Hide slice. Okay, pangalawa na yon. Sir Yuriko, ikaw yung pangalawa. Send nyo ako. Ay, alam niyo ba kung saan nyo send? Wait lang. Send nyo pala dito yung number nyo. Sabihin nyo kung wait lang. Ito yung messenger ko, Mabel. Tapsa on ganyan. Kung friend nyo na ako, makikita nyo naman yan. Pag hindi, send. Send nyo sa messenger ko, ayan. Yan yung pangalan ko sa Facebook. Search nyo messenger ko pala. Diyan nyo ako i-check. Nawawala ako. Diyan nyo po send sa akin yung number nyo para sa prize. Ayan. Sana daw manalo siya. Sir Yuriko, second winner. Nandyan ka pa ba? Wala na. Baka may busy na siya. Ayan. 12 na sila ulit. Tan-tarang! Nanalo na si Sir Yuriko. Kaya gagawin natin hide slice. Ayan. Naka-hide na po si Sir Yuriko. And the next, pangatlong winner. Diba? Gusto ko kasi nakikita nila. Dapat pala yung share Ako na nga, screen. ma. Ayan na, okay na yan. Nag-spin na po ako. Pangatlo. Ayan. Ko. Nag-aabang din siya. Baka gusto niya. Ma'am, di po ako. Ay, sorry, ma'am. Akala ko, oo nga, sorry. Ma'am, Yuriko pala. Akala ko kasi lalaki. Sorry. Ma'am Yuriko. Winner ka pa. Sir Bernard yung pala. Bernard! Hi, Nard! Ikaw yung pangatlo. Natawa tuloy si Bernard. Ayan, ikaw din, Sir Bernard. Sabi ko din si Sir Bernard, Ma'am Yuriko pala.
Nard, ikaw yung pangatlo. Ayan. Yeah. Sir Yuriko. Sorry talaga, Ma'am Yuriko. Di ko kasi sure ko. Feeling ko kasi lalaki, Yuriko. Di ko na tingnan maigi. Profile niya pala babae. Kasi pwede naman yun, di ba? Ayan. Congrats. Yuriko. Thank you. 20, send nyo sa messenger ko. Mabel Cap Sound Gunyon. Ayan, ilan na ba? Dalawa na? Ay, tatlo na. Si, sasabihin ko naman Sir Bernard. Bernard kasi pangalan. Yeah. Mabilidad supporters nakalagay. Si Nord. Then, Hoping daw si Mama sino Bigay. pa? Nord. Sino pa? Yeah, Sana ako? yan. Ako. First winner natin, recap. Ay, slice. Oh, wait lang, kukwento pa nga ako. Sir Dan, Chef Dan, yan. First Ma'am winner Yuriko. tapos. Ma'am. Ayan, ulit na. Ma'am Yuriko, tas Si Ma'am Bernard. Sir Bernard, ayan. Ayan, si Nard. Si Dilawan na lang, Dilawan. Pa hindi ako makonfuse. Still hoping ka din, Maui. Ayan, pero ilan na sila? Tatlo. Yes, iha-hide slice na natin si Bernard. Si Nard. Yes. Oo. Send nyo na lang sa akin, sabihin nyo kung Gcash or loan. Yan. Tapos, ilan na sila? Tatlo. Ito, pang-apat natin ha. Ako yan. Hey. Ako yan. Fourth winner. Sino kaya yan? Ako. Fourth. Ayun, nadaanan na yan. Fourth. Nakikisip. Wala. Anong wala? Yes. Sir Jan! Sir Jan! Ay, ikaw yung nanalo. Sir Jan Louie to kasi wala namang ibang Jan dyan. Walang ibang Jan dyan. Sir Jan Louie, pang-apat. Muntik na. Ano ba yun? Maui lagpas, Maurice kasi kasali. Rose Ann Pwede daw po Alves, ako ba congrats sumali? daw. Sinabi ni Rosa. Wala na, nalagay na namin. Sayang, may late ka. Dumagdag pa daw. Dumagdag. Hindi, 10 lang. Next na lang yung iba. Next time. Nino. May kausap. Okay na, Sir Jan. Ayan, makapuno. Ay, Sir Jan Louie, tama. Ayun nga, siya nga. Hermie, congrats. Ayan, Hermie daw. Ano ba yun? Next time na lang yung iba. Slice no. Okay, hide slice. Ilan na yun? Apat? Apat na pala. Last na to. Last na. Pang-5. Okay, nag-spin na po ako. Magbigay kayong Last winner. prize para sa amin. Last winner. Yan. Salamat. Last winner. Sino yan? Marivic. Si Viram. Hello, nandyan ka pa ba? Si Viram. Maganda rin kasi yung nandito kasi nakikita nilang umiikot. Tapos ano? Last but not the least. Tapos tatlong Last na nga yun. Tatlong 10 piso. Ano yun? Wala na. Kasi Kahit porkede. kailan. Okay lang yun. Basta, kailangan ko nga na nasabi yun na yun. 5-20 lang, diba? Sabi ko 5-20. Ayan. Si Viram, nandiyan ka pa ba? Comment naman. Send nyo sa messenger ko. Ayan, congratulations sa 5 nanalo. Ayan, thanks daw. Congratulations. Ma'am Marivic. Ano ba? Roque ba yun? Basta yun. Basta yun na yun. Pero nabasa ko kasi pangalan niya, Marivic. Pabaliktad. Si Viram, fifth winner. So, recap tayo. First winner, Sir Dan. Second, si... Ano yun? Wait lang. Sino yun? Dan, Yuriko. Pagkatapos, Bernard, Ma'am yan, Yuriko, si Viram. Di ba? Memorize nyo. Ayun na, nakasulat. Saan? Ay, kaya pala. Buti na lang mag-take down na yung secretary. Sir Dan, Sir Yuriko. Ay, Ma'am pala. Sorry. Ma'am Yuriko and Sir Bernard. Ma'am Bernard. Tapos si Sir Jan and Ma'am si Bernard. Ayan, 5 winner. Check ko muna yung messenger ko. Nag-message na ba kayo?
Message niyo ako ha, Mapel. Kapsaon ko niyan. Hanapin ko na yung aking messenger. Kuya ba yung Rico daw? Ano, Ricky? Basta ito, magbasa niyo naka-chat. Naka-live. Naka-live. Si Biram. Ricky nga, Ricky. Babaliktad nga ng Ricky. Apelyado niya yun, binaliktad. Ba't kaya uso-uso yung... Ayan, si Biram. Congratulations! Salamat daw. Congrats. Ano to? Load ka. Load tuloy. Load or Gcash? Hindi na. Ayan. Congrats. Send nyo sa akin yung number nyo, ha. Diyan na daw. Sir Jericho. Shout out kay Sir Jericho. Ayan. Si Viram. Gcash na lang daw. Ayan. Unahin ko na si Viram. Mapatugtog ba ako? Ano yan? Baka mamaya mga ano. Hindi. Nahintay ko pa po yung Gcash ko. Wait lang. Send money 20. Gcash. Ayan, susend ko na po yung price, ha. Eh, Ma'am Marivic na muna kasi siya yung ako napansin na pangalan. Napansin. Sorry. Yan. Yuriko, ayan na. Ma'am Yurika, sige. Okay lang yan. Yoriko, Ma'am Yoriko. Kasi Yoriko eh. Parang feeling ko pag Oyundol. Pag Yorika, babae. Inisip ko pag Yoriko, lalaki. Creative Commons. Yan, Marivic. Yan, nasend ko na po price ni Ma'am Marivic. Yan, thank you, and congratulations. Nasend na kay Marivic Recu. Ayan. Ito pa yung confirmation message niya. Okay, thank you very much and congratulations, Ma'am Marivic. Ayan, paano pa bakulit tayo? Baka may copyright yan na. Live to eh. Kaya, ayun. Ano naman? Okay na yun. Next na nag-claim ng prize. Salamat, Ma'am Janine. Salamat, Ma'am Janine. May Malana. Ay, Malana, newbie here daw. Saan to? Are you from Bulan, Sorsogon? Kasi parang familiar lang sa maraming mga taga-doon na apelyado. Bawi daw siya next time. Mawi, may pabawi-bawi ka pang malalaman. Salamat. Ano, padi kita naman tong Mabilidad Vlog. Tapos, nasa-sunset siya. Tapos, pakalat niya na rin yung video natin. Para sa Friday, gawin na lang natin every Friday yung ganito. Para magiging routine natin every Friday. Spin na roulette. John Louis, ay, siya yun. Si Anerbas. Sawa niya pala yun. Sir John Louis, si Anerbas. Resurrection. Ayan. Si Sir John Louis. Ayan, ito na. Sasend ko na kay Sir John Louis. Sir John Louis, ikaw na next. Sir John Louis. Waiting pa ako sa Gcash ko. Kaya yung tatlo, later ko na sasend, ha? Kasi kulang na yun naman. Yung Gcash ko. Sad. Don't worry. Ipopost ko to FB. Mamaya. share ko yung video na to. Kasi alam ko yung mga dati. Gusto ko makita nila na legit tayo. Legit. Ayan. Loris na. Sawa niya pala yun. Si Ma'am Loris na. Yun din Louis Makapuno. Yun pala yun.
Ayan, na-send na. Send ko na yung price. Yung mga nag-PM sa akin, sino pa yun? 5 lang naman yun. Na-send ko ba kaya? Kay Ma'am Marivic ba yun? Yung una. Check ko. Yan, tama. Marivic. Nasend ko na po kay Ma'am Marivic. Thank you. Tsaka kay Ma'am... Wait lang. Ano yung isa? Ayan. Ayan. Hello, waiting lang po ako kay Ma'am Yuri ko ha. Yung bigas ko, hinintay ko pa. Kay Ma'am... Ay, kay Sir John Louis Makapuno, okay na? Sir John Louis Makapuno. Ayan, dalawa pa lang po sila. Yan. Tinatanong niya kung may page daw ba ako para ma-like. Gagawa ako para kay ma'am. Gagawa kami ng bagong page. Meron ako yung Mabel Capson dun yan. Na page. Nakakonect yun sa page ko yun. Yung dati pa. Hello. Yes siya. Ayan. Salamat ulit sa panonood ninyo ha. Yung tatlo pa. Yung tatlo. Waiting lang ha. Ayan. Salamat. Wait ko lang yung Gcash ko. Sabi ko kasi, ayan. Kay Ma'am na. Ma'am na. Si Ma'am Nard, ay si Sir Dan, tsaka si Ma'am Yuri. Ma'am Yuri ko, yan. Think ko waiting lang po sa price kasi nga. Salamat daw po. Walang anuman, ayan. Na nakikipag-picture. Ayan. Salamat daw, sabi ni Dilawan. Ayan, tatlo lang naman sila. Oh. Wait lang daw. Sabi ko, opo, okay lang daw ako. Mamaya kasi update ko kayo para ma-sure nyo. Mamaya after ko ma-load yung tatlo, mapasa ko yung tatlo. Kasi dalawa pa lang, di ba? I-screenshot ko na lang din, tapos papasa ko. Ay, ano ba? Popost ko sa Facebook ko. Yan. Kasabay nito, i-share ko to ulit mamaya. Sa Facebook wall ko. Ayan. Gadget. Kaso nga, wala pa yung ano ko. Kaya napasa ko na. Sabi ko kasi, sa ano, kasi ako nag-check. Ayan, hello. Ayan. Good afternoon ulit sa inyo, sa mga baguhan. This is Hintay Taiwan or Hintay Taiwan na. Salamat pala ulit sa lahat mga nakasali. At congratulations sa mga nanalo. Nabigay ko ng prize ni Ma'am Marivic at kay Sir John Louis. Ayan. Silang dalawa pa lang po na nalagyan ko kasi 54 pa lang. 54 na lang. Ay, hindi. Wait lang. Baka meron ako sa ano. Check ko kung meron ako sa Paymaya. Oh, meron pala ako sa Paymaya. Wait lang. Paymaya nandito. Ay, hindi. Nandito. Wait lang. Pero andito may Paymaya ako. Sasendan ko pala ang Gcash ko. Labo-labo naman yan. Wala ka daw space store. For storage na. You need space. Ayan, mag-Paymaya muna ako. So, I'm let go. Papasa ko yung, alam ko meron pa ako dito. Baka siguro may 100 pa ako nakatabi dito.
Papasa ko lang siya sa ano. Ayan, nandito na tayo sa ating PayMaya account. PayMaya. PayMaya. Ayan, may 100 pa pala ako sa PayMaya. PayMaya. Send ko siya sa aking YouTube channel. ano yun? Send money to ayan. Bank transfer. Akala mo bank sa ano? GCash. Tapos hanapin ko yung GCash. Nag-tutorial po ako kung paano magpasa. Try ko nga gawin yun. Ay, okay lang kahit sumagpas. Importante, bago tayo mag-end, mapasa ko muna yung price. Hindi. Oo, okay lang yan. 100. May 1,000. 1,000 talaga. 100, ayan. Basta. Tapos, may utang kasi akong 60. Abay. Account number. Account number. 101009. Tapos, send ko lang yung ano ko. May extra pala ako doon. May extra money. May 100 ako doon. Sa PayMaya. Pindot-pindot. Bakit? Isa pa. Luwa mo naman ako photo. Wait lang. Thank you. 5 diamonds na po. Recipient mobile number. Andiyan pa rin kayo. Ay, hello San Juan. Sorry na late ka. Next Friday ulit, ganito. Gagawin kong routine tong every Wednesday, every Thursday, Paano pag di na ako Friday. kasama? Sama ka pala. Pag tulog ako, wala mo. Pwede. Ba't error? Ay, mali. Ba naman yan? Sa Gcash ako magpapasa ang nilagay kong account number ko sa ano. Ma, pindot mo pa. Hindi na. Dali na. Wala nga. Wait lang. Dito na. Pindot. Account number 09. Ma-F na lang pindot. Anak, may ginagawa. Ayan. Ayan, ipapasa ko lang po. Aray. Bakit error? Natanggal na na. Sorry. Wala naman ako. Tatlong pindot lang. Transaction denied. Impunisant ba yun? Mapaki-continue nyo kaya po. Tapos basahin. Ay, hindi. Bawal ako maglagay ng saktong 100. Kasi alam ko may charge yun. Pero mga 90. Gawin ko lang 80. 80 lang ang papasa ko. Kasi nga may transaction fee. Yes. Ayan. Ayan, nagpasa lang ako ng 80. 60 lang naman ang babayaran ko. Kasi nga yung dalawa nagpasa ko. Proceed. Ay, wait lang. May number pa kasi. May verification. Mas mahirap mag-transfer sa ano, sa PayMaya. Ito lang. 940, wait lang. 940. 498. 498. Dalawa. Ayan. May code pa kasi yung OTP. Share ko lang. Ayan. Okay, napasa ko na. Kaya mabibigay ko na yung price. Price nila, ma'am, ano. Ayan. 30 seconds. Processing pa daw siya. Bako. Pang ko na to.
Naglalaro siya, Thank pipindot. you. Pwede mo naman pindutin. Ayan. May 10 pa pa natira. Ayan. Ay, 10 yung, bawas. Pag nagpasa, ayan. Ngayon ko lang din nilaman, pag magpasa pala ako ng galing sa Paymaya, sa Gcash, may 10 na bawas. Kasi 80 yung pinasa ko, tapos 10 na lang natira. So, meaning, may 10 nakaltas. Diba? 10.75 na. Ayan, anyway, bakit ko ba pinikwento yan? Okay na, papasa ko na, ayan na, gamit itong ating cellphone. Dito yung Gcash ko. Send ko na po yung price ni Ma'am Nard, Sir Bernard. Tapos ni Ma'am Loris. Ay, ba't ba Loris? Si Ma'am Yuriko. Ayan. Ma'am Yuriko, ikaw muna. Ayan. Ma'am Yuriko, ito na, send ko na. Yuriko Hornido. Yuriko Hornido. Ayan. Send ko na po yung price mo sa Gcash. Buti may nakatabi pala ako sa Paymaya. Nandiyan pa rin kayo? Hello! Salamat din sa nahuli. Sino yan? Nandiyan pa rin siya. Ayan. Send ko lang yung price para gusto ko bago tayo matapos. Na-send ko na para hindi ko na makalimutan. $7.43 ba? 7.43. Ayan. Ayan, dalawa na sila. 7.43 pala yung dulot. Double check ko lang. Ayan, sasend na po, 20. Ano tawag dito? Premium pang mahirap. Geraldine pala. Ma'am Yuriko. Ayan. Ma'am Geraldine. Yun lumabas na pangalan. Geraldine Cerveza. Ay, siya yun. Si Cerveza dyan kanina. Yuriko Hermida. Basta may Cerveza. Tiningnan pa talaga. Hindi, napansin ko lang may Cerveza ako. Yan ang basa. Ang labo. Labo na mata ko. Wala yung Cerveza. Anong Cerveza? May pangalan. Nanap ko talaga. Wait lang. Nawala. Wala namang ganung pangalan. Meron nga. Nabasa ko. Ilawan. Hello. Hello po. Actually, never mind naman. Basta parang napansin ko lang sa ako nakitag po. Anyway, ayan. Nasend ko na po. Yung price ni Ma'am Geraldine. Geraldine Cerveza pala pangalan. Okay. Basta yun na yung kay, wait lang, check ko nga, Ma'am Yuriko. Ma'am Yuriko, ayan. Send ko na, ayan, yung pangatlong screenshot. Ayan. Siya yung pangatlo ko na pa sa price, tapos ito na, sana tayo. Sino next? Si Ma'am Nard. Nard na lang ginamit niya. Ayan, Gcash daw, okay. Kay Dilawan. Hello, congratulations ulit. Dilawan. Paalam na si Matoy. Hindi siya nanalo. Nag-aabang din yung dalawa ko. May screenshot ka na ba? Ayaw nga pala. Napasa ka na. Ayan, ito, wait lang. Kanina to, kay Ma'am Nard. Kay Dilawan. Kay Bernard Pagaduan. Bernard Pagaduan. Bente. Ayan, Bernard Pagaduan.
Ayan po. Bernard Pagaduan, napasa ko na po yung price mo. Ayan, isa na lang. Sino ba yung isang nahuli? Si Chef Dan. Ay, na-double screenshot ko. Chef Dan, ikaw na lang hindi pa nag-claim. Ayan, napasa ko na. Ito si Sir Dan. Baka nagluluto to ng pansit eh. Message ko nga si Sir Dan. Chef Loot ba o Gcash? Walang kung yung parang gamit niya. Sir Dan, yan, may message ko sa messenger. Siya na lang wala. Siya na lang palang hindi ko napasaan ng price. Ayan. So, Sir Dan. Basta okay na ha. Yan, yung apat. 1, 2. Nervous, ayan. Pansinin nyo, nasa taas siya na siya. Nasa taas siya ng messenger ko. Ayan. Yung Nervous Resurrection, sa Sir John Louis Makapuno. Ayan. Asawa ko daw. Sabi ni Ma'am, Nervous. FB ni Husay. So, si Loris Husay pala. Asawa ni Loris Husay. Si Sir John Louis. Ayan. Congratulations ulit sa'yo. Si John Louis Makapuno, tapos si Maricar pala, Marivic, Recue, ayan, congrats. Tapos sino pa itong nandito? Ma'am Yuriko. Okay, ayan, may tatlo pa dyan. Sorry sa mga na-late ha, every Friday gagawin natin to. 5-5 lang. Or depende, siguro pag medyo madami na tayo, pwede tayo mag-take. Ayan, diba? Pandagdag lang. Ayan, Marvic, salamat daw. Nag-thank you si Ma'am Marivic. Basta yun na, nabigay ko ng price ni Ma'am Marivic, Ma'am Yuriko. Si Sir Dan na lang, kay Nord, tapos na din. Tapos kay, Sir Jan Louis Makapuno, ayan. Sir Chef Dan na lang, ayan. Kupari ko to, pakidikita niya yung FB tuloy. Yung niya, yung YouTube channel niya. Ayan. Congratulations ulit sa lahat ng nanalo. See you next vlog. Wala pa pala akong vlog. Di ko pa na-edit yung mukbang ng anak ko. Kung nakanood kayo yung mukbangan ko kagabi. Pero every Friday, gagawin natin to. Yung ruleta. Hello sa Helping Hands team. Yan, good afternoon sa inyo diyan. Mamaya try ko mamasyal. Mamasyal talaga. Ayan, salamat sa panonood. Salamat sa inyo. Masusuportan nyo. Ayan, sasaktuhin ko lang 1 hour and 10 minutes. Kasi 1:08 na. Ayan. Hello. Gusto ko lang i-shout out lahat ng kasali at lahat ng mga na-late. Lamat po sa supportan. See you daw, sabi ni Ma'am Rain Arabella. Ayan. Tapos Ayesha. Sayang Ma'am Ayesha. Ayan, Ayesha. Yung pala yung hinihintay ko, yung Ayesha. Cerveza. Kasi yung Cerveza, si Geraldine Cerveza, yung Yuri ko. Siguro basta mag-anak niya, yun na yun. Okay, Ma'am Nurin Arabello, Bernard Pagaduan, and si Maricel. Hello kay Ma'am Maricel Yagono. Yan. Pwede niyo po ako yan sa Facebook ko. Pakilala lang kayo. Message niyo ako. Sabihin niyo, supporter ako ng Mabilidad Vlogs. Sa Mabel Capson, ganyan. Yung pinaka-active. Pero meron din po akong Mabilidad Vlogs na FB. Pero beda ko kasi ayan, dito kasi ako mas active sa Mabel Capson. Ayan, thank you for watching ulit. God bless everyone and
Keep safe. Mabuhay. Sa muli, ito po ang inyong Yaya Admin sa Helping Hands Team. Ate Mabel, sa mga kilala ko dyan. Mars nila ako kung tawagin sa mga kumpare ko. Tapos, Ate Mabel naman sa mga, yan, mga iba-ibang bata dyan. Tapos, siyempre, sa anak ko, Mama Bel, Mama. Sa mga pamangkin ko, Mama Bel. Ayan. Huwag niya akong tawagin Mami, tsaka Mom. Okay na yung ate mo, Bel. Yan. Parang feeling close lang tayo. Yan. God bless ulit, everyone. Ayan. 110 na. Thank you. Dito na magtatapos. Pakidikitan naman itong ating YouTube channel. Tapos, pakalat na ng video. Ayan. Thank you. Bye.